guys! Welcome back to my channel. Ang didiscuss naman natin ngayon ay tungkol sa Lucky Bamboo Plant. But before we start, kindly hit that subscribe button and click the bell button also and share our YouTube channel. Okay? So, as we begin, nowadays, madalas tayong makakita ng mga bamboo plants or itong mga lucky bamboo plants sa mga offices, sa schools, sa mga hotels. Yon. So, kasi ang sabi, ito daw ay magandang o nagbibring ng good fortune. No? Lalo na kapag ito ay ibinigay lang sa'yo, nagbibigay raw ito ng good luck. Ano nga ba itong lucky bamboo plant na to? Okay? Actually, ang tunay na pangalan niya ay Dracena. Hindi siya bamboo. Yun lang ang tinawag sa kanya lucky bamboo plant. Okay? So, Dracena talaga siya. Paano ba alagaan itong indestructible, isa sa mga indestructible din na halaman, itong ating lucky bamboo plant. Okay. Ang sa akin kasi, inilalagay ko lang siya sa tubig. Okay? Pakita ko lang sa inyo, pangit yung aking ayan. Dito lang siya sa tubig na mineral water nakalagay. Kung mapapansin ninyo, ang kanyang dahon, ang kanyang ugat ay kulay red. No? Okay. Tapos may mga dahon siya dyan sa ilalim. Mamaya pa. Sabihin ko sa'yo, ba't may dahon dyan? Ayan. So, itong napakabilis lang alagaan itong ating bamboo plant na to. Una, kailangan mo lang ng hygiene sa tubig, okay? Itong halaman na to, dapat ang tubig na ilalagay mo sa kanya ay mineral water or distilled water. Bakit? Kasi mamamatay siya kapag chlorinated yung water. Okay? So, tuwing kailan mo papalitan yung tubig niya, weekly magpalit ka ng tubig para maganda lagi yung nasisip-sip niyang nutrients from the water. Ngayon, kapag ang signs kapag healthy yung iyong bamboo plant? Ayan, ano ba signs? Kapag healthy yung bamboo plant mo, mapapansin mo kulay pula yung kanyang ugat. Kagaya nung pinakita ko sa inyo. Ayan. Kulay pula yung kanyang ugat. Okay? Ngayon, ibig sabihin, proper yung water na inilalagay mo at maganda yung flow ng air sa kanya. Ngayon, kapag isa pa sa palatandaan na healthy yung iyong bamboo plant, ay kulay green na green itong mga dahon niya. Kagaya nito. Ayan, green na green yung kanyang mga dahon. Okay? Actually, tumutubo na siya sa iba't ibang part. Yung isa lang dito, nalaglag dito sa water. Kaya, nung nalaglag siya sa water, nakakatuwa kasi yung ibang dahon kapag binabad mo sa tubig, di ba nabubulok? Siya hindi siya nabubulok. Katunayan, nung ito, ibinabad ko sa water, pinabayaan ko lang siya na nasa water. Ito, siya ay nag-ugat na. Ayan, nagkaroon na siya ng ugat. Okay? Tapos natutubo na yung kanyang So, para na rin ako nag-propagate, no? Itong ating bamboo plant. So, pagdating naman sa ilaw niya, ang gusto nitong mga halaman na to, yung bright light talaga. Huwag naman yung direct sa araw. Kasi usually, kapag nanilaw yung dahon niya, ibig sabihin, masyado siyang nababad sa araw. No? Kapag naman namumutla yung kanyang dahon, kulang naman siya sa ilaw. So, yung tamang ilaw lang, kagaya ko, kasi ang light ko is indoor lang. Dito lang yung light lang sa bahay. Sapat yon para mabuhay siya. Okay? Tapos, yung iba, nilalagyan nila to ng liquid fertilizer. Ako hindi ko pa naranasang maglagay ng fertilizer sa kanya. Pero maganda naman yung growth niya kasi tumutubo naman siya. Okay? Itong halaman na to, huwag nyo rin tong ilalagay sa tapat ng air conditioning or air condition or sa tapat ng yung nagbubuga ng init, mamamatay siya pagka ganon. So, ano naman ang common problems nitong halaman na to? Actually, ang common problems niya is kapag siya ay naibabad nyo sa chlorinated water. Ibig sabihin, kapag yung inilagay mo sa kanyang tubig ay galing lang sa gripo na hindi man lang na filter, yun ang pumapatay sa kanya. Mapapansin nyo, yung ugat niya magbablack. Ibig sabihin na matay na siya. Ngayon, kapag naman yung ugat niya ay nagbabrown, ibig sabihin yung tubig na inilagay mo sa kanya ay marumi. Di kaya may bakterya na pumapatay sa kanya. Pagka ganon, nagbabrown na yung kanyang ugat,
linisin nyo kagad yung kanyang pinaglalagyan at palitan ng tubig na distilled water or mineral water. Ngayon, kapag nakakita ka ng dead leaves sa kanya at nandoon sa tubig, huwag mong hayaang yung patay na dahon na yun doon sa tubig. Bakit? Kasi mag-i-induce siya ng bacteria, nagiging cause ng pagkamatay ng buong halaman mo. So, dapat tanggalin mo yung dahon na namatay na nandoon sa tubig, alisin mo siya, then change mo yung water niya. Tuwing kailan ka mag-change weekly, mag-change ka ng water mo. Okay, kapag ang kanyang nakakita ka ng parang molds doon sa ugat niya, dahil clear yung base mo, kagaya nito, clear at tinatamaan siya ng araw, kakakita ka, normal yun na makakakita ka ng parang puti-puti. So, ang dapat mo lang gawin doon is linisin mo yung base mo, hugasan mo yung ugat para matanggal yung kulay puti-puti. Okay? So, di kaya magpalit ka ng dark na vase para hindi siya direktang nasisikatan ng araw, para hindi magbuo yung mold sa kanya. Usually, yun yung mga sakit kapag nakababad lang sa tubig yung halaman mo. As for me, ayoko siyang ilipat sa lupa. Natatakot ako baka mamatay siya sa lupa. Pero pwede talaga siya, pang lupa talaga siya. Pwede talaga siyang ipat talaga sa lupa. Pero as for me, mas gusto ko yung nasa water siya kasi nakikita ko yung bilis ng growth niya. Unlike pag nasa lupa, parang nababagalan ako sa growth niya. So, ang maganda, parang nakapag-propagate na rin ako. Yung leaves niya, pag may naputol na stalk, dito, ilagay mo lang sa water, tutubo na kagad or mag-uugat siya. Yun ang nakakatuwa sa halaman at saka sabi nga ay indestructible plant siya. So, meron tayong trivia tungkol sa lucky bamboo plant na to. Ang sabi, di ba, kapag ito ibinigay sa'yo o nakatanggap ka ng regalo na lucky bamboo plant, is merong fortune o merong good fortune na darating sa'yo. Ngayon, halimbawa, nakatanggap ka na, may ibig sabihin pala yung bawat stocks niya kapag ibinibigay sa'yo, may bilang yan. Kaya, pag nakatanggap ka, ng 2 stocks, okay, ng bamboo plant, ang ibig sabihin, that is love, okay? So, mabe-blessed ka ng so much love, okay? Lalo na sa mga walang BF, hintayin nyo yung manliligaw nyo, mabigyan kayo ng 2 stocks, okay? Ayan. So, that is according to Feng Shui, okay? Pagka naman binigyan ka ng 3 stocks neto, ibig sabihin that is, it signifies wealth, happiness, and long life. Ayan. Wealth, happiness, and long life. Ayan. Yun ang sinisignify niya. Okay? Kapag 5 naman na stock ang binigay sa iyo, ito daw ay nag-create ng luck ang impact niya, yung luck sa wealth mo kung saan ka man kumukuha ng kabuhayan. Ngayon, kapag 6 naman yung naibigay sa'yo, ito naman ay good luck and wealth. Grabe, no? Sa dami niya. Sa dami niya, iba-ibang klaseng wealth. Ito naman ay good luck and wealth kapag ka naman 6. Kapag ka naman 7 yung stocks na binigay sa iyo, good health ang ibig sabihin. Kapag ka naman 8, growth, maybe growth in business, growth in your personal life, or whatever, basta growth siya. Okay, kapag ka naman 9, it means great luck. Baka magiging artista ka na or baka mananalo ka sa loto, di ba? Great luck. Okay, kapag ka naman 10, ibig sabihin perfection. Bongga, no? Perfection sa lahat ng bagay. Anyway, kapag ka naman 20 na stocks ang ibinigay sa'yo, ibig sabihin powerful blessings. Okay? According to Feng Shui. Pero mapapansin mo, walang number 4. Kasi yung 4 daw is very rude kapag ibinigay sa'yo dahil ang ibig sabihin daw nun ay death. Okay, gusto mo bang mabigyan ng 4? Okay. Anyway, yun naman ay trivia lamang at according to Chinese Feng Shui. Okay? So, ang kapalaran naman natin ay nasa ating mga palad. Okay? At nasa kanya. So, ano man yan, maging kung ang paniniwala dito ay lucky bamboo plant, so be it, para positive ang ating kapaligiran. Okay? So, ganun lang naman kadali mag-alaga nitong lucky bamboo plant. Kaya kung starter ka,
isa to sa mga sinasuggest ko na magkaroon ka kasi matutuwa ka dito kasi una hindi mo siya kailangang tignan ng tignan, hindi mo kailangang kapain yung lupa or whatever. Ilagay mo lang siya sa tubig na malinis malinis na tubig. Mabubuhay na siya doon at kung gusto mong mag-propagate pa nito, pumitas ka lang ng dahon o dito sa dulo niya, lagay mo sa tubig, tutubo siya, tapos yung pinagtanggalan mo, makikita mo may tutubo na naman. So, ganun siya kabilis mabuhay. Okay? Ito, pinagsama-sama ko lang to para, dahil nga ayaw ko siyang ilagay sa pot. But anyway, so, soon, itatanim ko rin to at babalitaan ko kayo kapag lumaki na siya. Ayan. Diba? Naputol lang to from, this area. Pero nagkaroon na siya ng ugat. Okay? Maraming salamat sa inyo sa pagsama sa akin. Sana po ay nag-enjoy kayo na kahit pa paano sa ating isinagawang pag-aaral tungkol po o sa ating isinagawang vlog tungkol po dito sa Lucky Bamboo Plant. Maraming salamat. Hanggang sa uulitin.